back to my channel. So may today po ay gagawa po ako ng macaroni. Tansyahin lang po natin mga langga muna. Huwag natin ilahat. Mag-aisa pong kumain ng macaroni. Kaya gagawa po tayo ng macaroni. Ilagay ko kasi sa refrigerator. Kaya ganyan siya. Lagyan natin ng condensed milk. Yung condensed milk ko po mahalangga. Naka-refrigerator po ito. Huwag natin lahatin kasi ayaw ko ng matamis. Lagyan po natin ng mayonnaise. Pabusin na natin ito. Since nabuksan na siya, lagyan na natin. Tagal na kasi ako nila nakatry ng macaroni. Macaroni Salad. So creamy. Iubusin na lang natin ito. Tikman natin yung lasa. Magdagdag tayo ng condensed milk. Siya mas tamis. Sabihin na naman tulong sa tamis. Ako naman
Ayaw ko naman po ng matamis. Sobrang matamis. Okay, mga chocolate ko. Matagal maubos. Matagal maubos kasi. Ano lang. Yung sana na. Kasi matamis na. So, ayan. Ito. Kaong. Ito siya. Nataliko ko. Lagyan ko lang. Walang kung ilan yung laman. Basta, gagamitin natin ngayon is ano lang ito, diba? Box lang ito na gagamitin. Sige, mampas na yung dito. Wala kasi ako nakita na di kulay na kaong, kaya kiti. Ganda sa mga kulay niyan pag super ng colorful yung kaong. Kikita yung kulay. Siyempre mga langga, lagyan po natin siya ng cheddar cheese. Para maganyan po, lagay sa freezer. Mag-ice-ice. Refrigerator. Yung toppings din po tayo ng cheese.
So, ayan na mga langga, ang aking macaroni salad. Ready na po yan para bukas. Bukas po para sa aming kalagala. Ayan. Thank you so much for watching mga langga. And sana po i-like nyo naman kung hindi pa kayo nakapag-like. And kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa bago kong mga videos. And thank you so much for watching. And so much. Alright. Thank you for being us.